Buhay sari-sari. Malapit na kami sa... Saan kita? Ay na. Mapapit. Nainot na. Nainot na. Iyo, madamada sa... Ay na. Madamada sa ano mo, sa kuya mo Jenny, sa kuya mo Julius. Agyan dyan. Padus-dusan pagayan. That's why. This one is the hanging bridge. Okay. Dito ko na dyan mapito. Halika na. Sure ka? Oo. Patibay ni. Di ba kung mabubunggo? May kitaan siya. Sige na. Just walk. Ay, ala. Mag-inot ka. Okay na. Gagaba. Sige na. How's the feeling? How's the feeling on the hanging bridge? I feel I'm gonna fall. I'm gonna fall in love with you. Oh, Parang mahuhulog ako dito. say. And then, Oh my God. anong experience? Uy, Anong experience na nandito sa taas ng nakatakot bridge? pala dito. Just walk. Oh my God. Just walk. See? Nag-uuga-uga. Ay. Oh my God. I'm scared. You're not be. I'm afraid. Don't be scared. I'm here. I'm gonna catch you. Ay. Nakatakot pala dito dumaan. Oh my God. Ay. Ay. No? Ay, oh my God. Ang nahiling ko man pa yung what is the beauty of umbrellas? The controversial bridge. Why? Huh? Why? Because the original project yan ay ano. Di na sa magi, di na. Senda pa yan? Senda. Sa ito? Bako may nakikim, ano ni Kamano? Kamano ni Alvin. Sabi ka, Asamera. Dahil huwag kang ma-fall man. Ayan. Tapos baka di ka nagkakap. Andito na po tayo ngayon sa Kulacruz. At andito na po ang aming pamilya. Ate! Halat! Babayain na. Oh, siya bali na naglupos. Oops! Dito ako madal sa bagmapa. May buwan mo talaga. kasalukuyang pa tayo. Sa kanyan po ay tigahapit na ni Ate Uma si Mama.
pamilya, kapatid, pamangkin, andyan po sila lahat. Tuwang-tuwa sa pagsisipaglaba. Bali po pag ganitong panahon, dinadayo po dito ng mga tao dun sa amin at yung mga dito po. Jump na! Like, share, comment, subscribe.